Pits, Popsicles, mayroong kontak sa inyo na magandang araw sa lahat. Nandito ako, sinuroy ko yung dalawang kasama ko rito. Si Mr. Anong pangalan mo? Pailahila ko na yun. Lloyd! Oh, si Sir Lloyd at saka si Sir J. Sinuroy ko sila dito, Pops, kasi mga tagiyas lang ng mga motor-motor ba? Ito yung mga motor-motor la, Pops, oh. Ito yung mga scrambler. Tingnan niyo mga motor, Pops. Ang sisinaw talaga. Nasusuya ako nito, Pops ba? Oh, mayroon pa mga turutot-turutot na malaki. Ito. Kilometro 90 pala sa dito sa Nabunturan. Ayun, ito. Pops, saan kayo nagpapahimo nito, Pops? Kay Maritatske. Ay, napakahawd na buhating. Kang Tatsuki pala. Tatsuki Custom Garage dito sa Nabunturan. Sayo nagbubuhat ng mga motor-motor la. Tingnan nyo mga Paps, oh. Ang dito talaga, Paps. Ito yung nakakabilib kasi nakakasapyot na mga motor la. Oh, tingnan Paps, ito pa isa. Ito yung ginawa niya, tinawag dito sa Nabunturan na twin scrambler raw ng mga TMX. Oh, ang sinaw talaga mga Popsicles. Tingnan nyo ito mga Popsicles. Oh, pinalitan ng metal. Pwede na init-init yung tiil mo, Pops. Oh no! Gala talaga. Ito yung tagiyan ito si G-Pack Scrambler. Ang tagiyan ito. Ito yung tagiyan. Oh, ito yun, oh. Ayan yung magagubampo kayo talaga. Ha? Kaya kung gusto nyo magpabuhat-buhat dito sa Nabunturan, doon lang kay Tatsuki Custom Garage. Ano yun? Ano? Tatsuki Custom Garage. Saan? Tatsuki Custom Garage. Saan? Ito pala. Ito yung logo niya. Tatsuki Custom Garage dito sa Nabunturan. Siya yung gumagawa. Humihimo siya ng mga scrambler, mga Paps. Grabe na yung mga sinusina kay Paps, oh. Yung, ito. Oh, tingnan nyo. Hinimuan ng scrambler ito. Kahit Honda to. Kahit TMX man to. 155. Nakakasuya talaga mga Popsicles. Ayun mga Popsicles. Saan din? Oh, ito rin. Mayroon din. Twin. Ito rin sa kabila, oh. Trutot ng mga Popsicles, oh. Ha? Kaya gusto nyo magpabuhat-buhat ng motor dito sa Davao de Oro, Nabunturan. Dito ka lang kay Tatsuki Custom Garage, ha? Ito. Sila yung mga grabe yung humimo ng mga motor-motor ba? Oh, ito. Saan kayo nakapalit dito, Paps? Itong suga nito. Ay, ano to? Side mirror. Order pa na mo yan sa Manila na pagkalayo. Ay, order dito sa Manila. Layo. Nako. Online, Paps, online. Saan Nakalisod online? kami yan. Nakalisod kami. Nagkakalisod kayo? Kalisod kami sa kahirap-hirap. Pawisan kami na marami singot. Grabe. Singot nga. Sobrang init ito. Maiitong na yung nakagagtang ba? Sige lang. Basta makikita ko yung mga twin scrambler na ito. Oh. Tingnan nyo mga Paps. Twin scrambler po ito. Grabe kayo ng ligid-ligid, Paps ba? Di tayo makita naman ganyan-ganyan. Ito mga suga-suga nyo. Saan nyo in-order to? Oh, sa Lazada to. Mga magkano? Sobra kapin. Hindi, bibigit kumulang sumubra ng konti. Grabe naman. Oh. Ito yung sa kanya. Ayun. May lumabay. Si Pops Birto yung lumabay. Ang tutusog ng mga motor. Ito yung isa. Oh, tingnan nyo. Oh. In-order pa rin to sa Lazada. Sa Lazada. Grabe talaga. At isa pa nakakabili, Pops. Ito yung Pops. Grabe, ginuohon talaga sila. Mayroong ampuin. Okay. Ito ha. Oh, kakasapyutin rin, Pops. Makakasapyutin. Ayan, kita nyo mga motor la, Pops. Ayan, oh. Asisinaw na mga, wala talagang mga asiti itong kanilang makwan. Ayong, paano nyo pinasinaw yan, Paps? Anong ginawa nyo? Masinaw-sinaw yan? Pinapinturahan namin kay Tatsuki, Paps. Pinapinturahan? Oo. Yan sa'yo, Paps. Sobrang sinaw eh. Tatsuki din. Tatsuki rin yan, Paps. So, si Tatsuki, ano yun? Napakahaw. Ano? Napakahaw na pintura-pintura. Rungin nyo dyan, Tagalog. Ayun naman tayo.
Oh, kung gusto mo magpa-repaint, dire na bunturan. Oh, Tatsuki Custom Garage, pinakatibay. Dire sa bunturan. magpa-repent kayo. Pasisinawin yung mga motor nyo. Ay rami na magpapahimo sa kalang mga motor. Oh, doon, pupuntahan ko mamaya. Lumakaw kasi tanod yun, tanod. Nagmimiting raw mga tanod na yun. Okay, gusto nyo mag-shout out yan mga pag shout out yung mga kailan nyo. Oh, shout out naman diyan taga Compostela. Road 75. Road 75. Mawab. Kay Mawab. President. Oh, ka President. Kidlin, pinakagwapo niya sa Mawab. Ikadua rin. Okay, oh, nagpapa-shout out sila. Shout out pala yung mga si Kenneth pala yon sa Bangaso si Kenneth. Nagpapa-shout out sa akin. Yung lahat ng mga taga-tagong dyan, taga-DMZ. Shout out kayo. Salamat, nandito na ako. Oh. Ito yung no, mga twin yung sinabi ko na twin motor. Ito sila mga twin. Mga Scrambler Honda TMX po yan ha. Para silang ginawa ng ginawa ng mga mechanic talaga. Grabe gagaling dito sa nabunturan. Lalong-lalo na si Tatsuki. Kaya pupuntahan kayo mamaya. Kaya babalik na ako Popsicles. Nahangak na ako. Okay mga Popsicles, ito po ngayon kasama ko na ang tinaguriang haon-buhat na motor rito, Mr. Tatsuki. Oh, ako si Tatsuki. Siya yung gumawa ng pinakita ko kanina mga motor-motor ba? Yung mga nakakasuya ang motor-motor kanina. Siya yun dito sa saan to? Anong lugar to? Nabunturan. Nabunturan na. Anong saan nga street ni? Arabio Street. Rabio Street. Mabut-buhat kayo ng motor dyan. Dito kayo kay Bustatski dito sa Bunturan ha. Rabio Street daw. Anong pangalan na siya? G-Shape Marketing. G-Shape Marketing. Hindi makikita. Ayaw no. G-Shape Marketing. G-Shape Marketing ha. Mabut-buhat kayo dito ha. Ito. Wala daw. Hindi na nakuha yung motor na. Dadalhin. Picture na yung pamigay na. Kita yung mga picture na dito ha. Ito siya. Oh, siya rin yung Vice President sa Route 75 at saka President sa Kilometro 90. Kilometro 90 rito. Pabot-buhat kayo sa kanya. Kilometro 90 Klasiko. Okay, pabot-buhat kayo mga paps ha. Ha? Sabot kayo. Pabot-buhat kayo dito ba? Kalagot yung mga motor-motor kanila ganyan. Susuya kayo. Ito siya. Mga banggitan dito. Mga buhat dito sa Bawang Euro. Okay ba? So, bago tayo mga numan itong picture na. Kaya shout out ka dyan. Sino yung shout out mo siya? Shout out na ko ang mga shout out na ko mga amigo na ko mga kuan taga-classic. Tagalogin mo dyan. Sayak na yan. Ay, Tagalogin pala. Hindi ko alam kasi. Baka meron kayong ipabuhat sa akin. Punta kayo dito. Ano lang, ato-ato lang. Yun ha, mga ato-ato lang ha. It means, magsabot lang ha. Huwag nyo bigyan ng mga gamay-gamay pag nga kwarta dyan ha. Kami tapot-buhat kayo ng times, ganun. Gamayin lang kwartahin, kinahanglanin. Kinahanglanin yun ang gamayang kwarta. Sige mga Popsicles yan ha. Na-shout out mamaya yung mga gusto mo pa-shout out. Okay, good days, goodbye na.